Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lihitimong potoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lihitimong paraomang benepisyaryo. Ginuno, halos sa iba-ibang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyo asin mag-antabay para sa kape asin baretang agraryo. Welcome po sa programang Kape, asin Baretang Agraryo. Ini po si Ka-Agraryong Henry Maceda. Welcome po sa tuyang programa Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano, sa manapartikan mundo. Good morning sa Indo Gabos, mga tugang. Ang programang inihatod po sa Indo kan Department of Agrarian Reform Bicol, asin po kam proyektong split. Saro na naman na magayon pong episode sa tuyang mahinanjog ngunyan na pagkaagad di po sa estasyon, mga tugang kang DCGB. Kaya po punan niya to ang sa tuya tulos na pag-rolay digdi po sa tuyang programa. Ngunyan pong aldaw ang sa tuya pong guests, mga tugang. Siya po nagtapos kan sa iyang kolehiyo sa Camarines Sur Agricultural College sa kursong BSA Agronomy kanuminaging taon 1978 hanggang 1982. Sa kaparihong institusyon, ipinadagos niya po ang sa iyang master's degree sa resource management sa taon 1994 hanggang 1998. Sa padagos po, pagparambunggan sa iyang edukasyon, naukaan niya po ang sa iyang master's degree sa arts in education sa Mabini College kang taon 1984 hanggang 1986. At sinakaan niya man po ang sa iyang postgraduate course sa Integrated Rural Regional Development Planning sa Waite Center of Development Studies sa Rehovot, Israel kan taon 2022. Sa kaparihong taon, mga tugang, 1900, kaya nagpunan sa iyang karera sa DAR sa taon 1989 bilang Agrarian Reform Program Technologist hasta taon 1990. Sa kaparihong taon, 1990, naging Human Resource Management Officer po siya hasta sa taon 1994. Sa kaparihong taon man, siya po naging Agrarian Reform Program Officer 2 hasta sa taon 2001. Sagkod na siya po maging Senior Agrarian Reform Program Officer sa kaparihong taon 2001 hanggang 2014. Sa iya pong padagos na asin nalihitimong pagserbisyo, siya po naging Municipal Agrarian Reform Program Officer sa kaparihong taon 2014 hasta 2020. Asin danay po nagpadagos sa iyang karera, kan siya maging Chief Agrarian Reform Program Officer sa kaparehong taon 2020 hanggang sa usagkod sa presente. Sa taon 2024, siya po mga tugang na designar bilang OIC, Provincial Agrarian Reform Program Officer 1, Candar, Camarines Norte, asin panagos po niyang pinanindugan sa presente. Ang mga kaagraryo, ang sa tuya pong magkakaibahan ngunya na pagkaaga. Dahil iba, mayong iba, Kaagraryong Alicia Almasin, OIC, PARPO 1, asin Project Split Environmental Science Safeguard Coordinator, Candar, Camarines Norte. Magandang umaga po sa inyo, Kaagraryong Alice. Welcome po sa DCGB. Magandang umaga po, Ka-Agraryo Henry. Magandang umaga po sa lahat ng mga nagdadangog sa buong Kabikulan, sa ating mga agrarian reform beneficiaries, sa iba pang magsasaka, sa buong 7 probinsya ng Bicol. Maraming salamat, Ka-Agraryo. Kumusta po kayo, ma'am? Kumusta ang Camarines Norte? Okay lang naman po. May kaunting ulan. Sana pag-uwi namin, hindi wala na po yun. Wala nang ulan. Alright. Sige po. Mari niyo po bang maibahaging muli sa ating mga tagapakinig kung ano po ang ARB, DSP,
At ano po ang mga suportang serbisyo na naihatid nito sa ating mga agrarian reform beneficiaries po, Kagraryong Alice? Salamat po, Kagraryo Henry. Ang EveryDSP po ay o Agrarian Reform Beneficiaries Development Sustainability Program. Opo. Ito po yung key program ng CARP na naglalayong po ma-empower, mapalakas po yung ating mga Agrarian Reform Beneficiaries Organizations. Opo. At matulungan din po yung ating mga Agrarian Reform Beneficiaries na mapaunlad po ang kanilang kabuhayan. Opo, dahil hindi po sapat sa aming pong paniniwala sa DAR na lupa lang. Kailangan sila po ay mabigyan natin ng suportang serbisyo at makarating po sa kanila yung mga programs and projects sa pamamagitan po yan ng Program Beneficiaries Development Division. So, ano po yung mga serbisyo? Una po, pag natanggap na po ng ating mga benepisyaryo yung kanilang titulo, sila po ini-encourage natin na maging member ng anumang existing na organization sa kanilang lugar. Okay. Or kung wala po, inoorganisa po namin sila. Ayun. Okay. So yun po, dahil naniniwala po tayo na sa pamagitan po ng organisasyon, ito po yung magiging daluyan ng mga tulong, hindi lang po ng Department of Agrarian Reform, ganun din po ng iba't ibang ahensya po ng pamahalaan. At kapag para po ma-capacitate din po natin yung mga ARB organizations na yon, hindi lang po natin hinahayaan na ma-organize yan. Kailangan nakaagapay po ang aming opisina at sa pamagitan po ng pagbibigay ng mga pagsasanay ng mga trainings, leadership, financial, policy formulation trainings, at maliban po doon, coaching and mentoring talaga doon sa mga ARBO leaders po natin. Para mas maano pa po natin na talagang magiging successful yung pong kanilang organisasyon. Maliban po doon, pag medyo umaangat-angat na, nagkakaroon na po sila ng mga enterprise, livelihood, mga technology trainings naman po, yung yung binibigay po natin sa kanila. Pero sa pamamagitan po ito ng ating partnership and collaboration sa ating mga iba't ibang ahensya ng gobyerno, ng Department of Agriculture, Department of Trade and Industry, ng DOLE, ng DOST, ganun din po yung TESDA. So yun po, pinapaigting po namin yung partnership pong yun. Wow. Okay. And eto pa po yung isa, Kagraryo Henry. Ang pinakamalaki po at yung costly na proyekto ay yung po talagang pagbibigay po ng farm productivity support. Diyan po papasok yung mga fertilizers, binhi, abuno, and yung pong mga machineries. At ang sa lahat pa po, ito po talaga yung is yung makabigay po tayo ng infrastructure support. Yung farm to market roads, yung mga irrigation projects, para po mas maingganyo ng ang mga ARBs na to na mag-produce at gawing productive ang kanilang lupa kung maganda yung marketing at yung access nila sa market. Yung po yung napakarami package po. Kaagraryong Henry. Yes, maganda ha. Okay. Kagraryong Alice, pwede nyo bang maibahagi ang mga magagandang tagumpay ng DAR, Camnorte, sa ilalim po ng ERB-DSP para sa unang semestre po ng taon? Ay, opo. Kaagraryong Henry. Katatapos lang po ng ating assessment. At lumalabas po dun sa 3 major outputs po ng ERB-DSP ngayong semester. Yung bilang po ng mga ARBs na na-trained at na-serve, 1,727. Ay, wow. And that Dami. is 120% po ng aming target. At yung bilang po ng mga ARBs na nabigyan po natin ng access sa credit at microfinance services, 560 na agrarian reform beneficiaries po ito at 107% ng aming target for the semester. At yung pong mga agrarian reform beneficiaries organizations na naprovidean po natin ng technical, enterprise, farm, and infra support, out of 70 na sa buong
probinsya po ng Camarines Norte, 25 po at 125% na po ito. Iyon. So yun po yung sa major outputs. And meron pa po tinatawag tayo na social infra building, Okay. infrastructure building, kung saan 54 na Agrarian Reform Beneficiaries Organization ang nabigyan po natin ng intervention. At tungkol naman po dun sa climate, resilient farm productivity support, ang nabiyayaan po natin 6 na Agrarian Reform Beneficiaries Organizations, humigit kumulang pong 500 Agrarian Reform Beneficiaries. Iyon. At nagkakahalaga po ng 3.85 million. Yun sa provision ng farm machineries and mga implements po, and then provision din po ng farm inputs. Yes. May isa pa pong component. Oo. Yun naman din pong enterprise development Tatlo pala yun, ano? and economic support. Opo. 8 ARBs na po na around 780 Agrarian Reform Beneficiaries po ang nakinabang sa iba't ibang proyekto, yung village level, farm focused enterprise development, yung partnership against hunger and poverty, yung farm business schools, and yung pong links farm projects. So yung po, parang sa tingin ko po, package po talaga yung tulong natin para sa ating mga ARBs. Iyon. Okay. Yun po. Yan. Ano po bang mga niluluto nating programa, o inisyatibo sa ilalong po ng ARB-DSP, itong Program Beneficiaries Development na inaasahan po nating matatapos ngayong pangalawang semestre o sa buong taon po, Kaagraryong Alice? Kaagraryong Henry. Actually po, kasi yung strategy ng DAR is yung ARC development. Opo. So ipinatuloy po natin yon na makabuo tayo ng development plan para dito sa mga ARCs na ito. At nagkaroon na po ng schedule ng pre-deliberation, national po yun. And then ngayon pong August 12 to 14, meron na pong final na deliberation kung ito po ay maaprubahan at ultimately kung ito naman po ay aming ila-launch na sa aming bayan, sa aming probinsya. And then maliban po doon yung ARC development, patuloy rin po yung pag-develop ng mga products. May mga ARBO po kaming tinutulungan na sila po yung bali magpo-produce ng chili paste. Wow. Bicolano po. Bicolano. Chili. And then yung pong mga produkto na kung saan well-known po ang aming probinsya. Yung pong mga pasalubong na angko, yung hinalo, yung pandesilyos, and all. So yun po, sinusuportahan po tayo ng Department of Trade and Industry para po maayos yung packaging and labeling para makapag-compete po ito sa market. Yun po. And then, meron po kami ngayon ongoing na construction ng isang processing center. At expected po namin by October matapos ito at ma-turn over po doon sa ating ARB organization. Ito po ay naghahalagang 500,000 at may another 2,000 na counterpart ang local government units. So yun po, ano po talagang yung pa pong marketing assistance namin sa ARBOs. Yun po yung parang pinaiigting namin kasi malaki po yung nagiging tulong na yung mga produkto po ng ating mga farmers ay meron po silang institutional market. At sa pamamagitan po ng pag nagkakaroon po ng memorandum of agreement. At yun po ay sa BJMP. At yung mga gulay na yon, yung karne, yun po yung ating pinapakain sa ating mga kakapatid na PDL. Yun. At meron pa rin pong isusunod namin ngayong second semester, yung pong tinatawag na agraryo merkado para po sa kampo. At ito po in partnership with PNP. Okay. And then meron po isang practice sa SM. Meron po kaming Sunday market. Wow. So every Sunday po yan. Every Sunday po at libre po yan na yung ating ARBO hindi nagbabayad ng stall, ng renta. Ng renta. So malaking bagay po. So yun po yung aming mga
yung aming mga pinaplano Opo. na ngayong taon po ay Opo. i-deliver namin. Doon po sa mga support services po, Kagrayong Alice, na naipamahagi na, especially po ang mga fully turned over na mga programa ninyo. Paano po ba natin ito namomonitor? Opo. Napakahalaga po ng monitoring. And napakaswerte po namin kasi yung aming division ay nag-a-assign po ng project focal point person sa bawat proyekto. At may naka-assign po kaming development facilitators dun sa ARMO na yun, na monthly nagsasagawa po ng regular monitoring and meeting at kung ano mang problema ng project, agad-agad nabibigyan po ng solusyon. And then, mayroon pong mga regular na kamustahan sessions, kamusta na, and then, ang aming pong tanggapan may database system, yung real-time monitoring and tracking. And may quarterly assessment and planning sessions at yung po lumalabas ano yung mga problema sa projects. And sa infrastructure projects naman po, may annual monitoring at may inspectorate team na nagsasagawa po nito. Para po natin, masustain yung projects. Masiguro na hindi mababaliwala. Opo. Okay. Sa ngayon naman po, Kagrayong Alice, baka mayroon kayong ibang mga updates naman patungkol po sa mga nagpapatuloy yung inisyatiba sa DAR Camarines Norte. Okay po. Go ahead po. Okay po, salamat po. Maliban po sa Program Beneficiaries Development, tuloy din po yung mga inisyatibo ng iba pa pong division ng DAR Camarines Norte. At upang pong matiyak na maaabot po namin yung aming mga targets at tuloy-tuloy pa rin po yung project split. Ito po yung support to parcelization of lands for individual titling. Kamakailan lang po, nagkaroon na naman po kami ng karagdagang pamamahagi ng COCRUM. Ito po yung Certificate of Condonation with release of mortgage. At last June 23, 2025 lang po, ang aming probinsya po ay nakapag-distribute ng 764 na COCRUMs. Yun po ay para sa 602 na agrarian reform beneficiaries. At ang halaga po ng na-condone ang halaga po nung nakondone na yon ay 18.14 million pesos. At ang sukat po nito ay 1,223 hectares. So maliban po ka-agraryong Henry, dun sa 764 COCRUMs na yon, may 40 e-titles, electronic titles pa rin po tayong ipinamahagi sa 36 na agrarian reform beneficiaries na may kabuuang 91 hectares. So yun po yung mga aming mga inisyatibo pa. Thank you, Kagraryong Alice. Mamaya babalikan kita para sa pang mensahe sa ating mga kababayan. Ngayon po mga kaibigan, kakausapin naman natin ang isang ERB beneficiary ng DAR. Ang pangalan niya po si Jaime Pada Jr. Isa pong 58 years old, taga Puroksik, Sitio Mantigbi, Kalangkawan Sur, Vinsons, Camarines Norte, no? Humigit kumulang po siya 40 years sa kanyang pagsasakawawa, 40 years ha. Ang mga tanim niya po ay niyog, kalamansi, papaya, kamuting kahoy, saging, of course, may asawa po siya kasi pugi ito eh. Siguro madali siyang nakapaghanap ng asawa. And ang may mga anak po siya na naging seaman, katulong sa pagtatanim din po ang kanyang ang asawa ng mga anak niya. And noon po, mga kaibigan, nagsimula po siya sa pagsasaka, katulong ang kanyang tatay. Kausapin natin si Kagraryong James. Kagraryong James, magandang umaga po sa inyo. Welcome po sa ating Kape, Asin Baretang Agraryo. Magandang umaga po, Kagraryong Henry. Opo. Sige, Kagraryong James, pwede bang ikwento mo sa amin mula po sa pamilya ng mga magsasaka, paano po ninyo mailalarawan ang paglalakbay niyo bilang isang magsasaka hanggang sa ngayon? Kagraryong James. Mahaba pong paglalakbay. Mahabang dahil paglalakbay. Po, Sige 40 years na po akong nagsasaka simula po noon. At yan po ay ugat pa po nung ninuno po namin. Namulat po ako sa pagsasaka.
Doon sa tatay namin, sa tiyuhin. Oo. Yun po. Talaga ha. Okay. Ano po ang mga tanim nyo ngayon? O may nabanggit ako kanina, pero may baka may gusto kong idagdag. Alin po sa mga ito ang masasabi ninyong naging susi po ng inyong tagumpay bilang isang magsasaka po, Kagraryong James? Ay yung pong mga pananim na po yun na pero po ang pangunahin po ay ang palay. Dahil po yan ang kinabubuhay namin bilang magsasaka. At mga pang-alternatibo na lang po yung mga gulay, kamuting kahoy, pag walang bigas. Opo. Yan po ang Opo. Paano po nakakatulong ang pagsasaka sa araw-araw ninyo na pamumuhay, lalo na po ang inyong pamilya po, Kagraryong James? Malaki po ang naitutulong po dahil Opo. po yan na po ako nagkapamilya. Oo. Yan po ang pinagsimula namin. Nagkaasawa. Oo. Yan po. Yan. At diyan po ay tinulungan kami ng DAR hanggang po sa ngayon. Yan, very good. Isa rin po palang magsasaka ang tiyuhin ninyo at ARB ng DAR. Paano po ba nakakatulong ang kanyang impluensya sa inyo, maging ang kanyang mga magsasakang pamilya sa inyo pong naging tagumpay? Doon ko po nakita at naging inspirasyon ko po yung matibay na pagsasaka niya, sipag, tiyaga. Nakapundar siya ng matibay na tahanan. Opo. Nakapag-paaral din ng anak. Wow. Doon ko po nakita at na-inspirasyon ko po ang Iyon. Okay. pagsasaka. Ano po ang mga pinakamalaking hamon na naranasan po ninyo bilang magsasaka at paano po ninyo ito nalampasan po, Kagraryong James? Ang mga hamon po ay yan po ang pangunahing hamon po ay ang panahon. Yan. Pag may sakuna, yung mga pananim po ng isang magsasaka nasisira. Yan po. At yan po ang ano po yung kung paano malalampasan ay nito na po ay may tumutulong na sa amin. Yun. Di gaya po nung una na wala. Oo. Nakapapangutang po sa iba Yun. para makabangon. Yes. Opo. Bilang isang beneficiaryo po ng Reforma sa Lupa, Kagraryong James, kailan po ninyo natanggap ang inyong Certificate of Land Ownership Award? At ano po ang naging epekto nito sa inyong buhay? Natanggap ko po noong 2008 yung certificate po namin sa CLOA. Opo. Yung epekto po noon ay medyo po talagang naging masaya na rin. Dahil po malasarili na yung lupa. Ayun. Oho. So, medyo matagal ka bang naghintay bago mo nakuha yung CLOA sa DAR? Matagal po. Oo. Dahil po nag-umpisa pa po kami ay 1986. Po. So hanggang 2000, kailan mo nakuha yung kwan mo? Yung 2008 po. 2008. So medyo, tsaga lang talaga, no? Tsaga. Tapos po nito pong June po, 23, nabigyan po kami ng kongkrong. Wow. Isa po ako nakasama. Isa ka sa nakasama doon sa nabigyan. Ha? Sa Very good tulong po ng ka. DAR Wow. at kay Presidente. Very good. Masurti ka, ha? Na isa ka sa naunang nabigyan ng programang iyon. Sa inyo pong pananaw, paano po ba talaga nakatulong ang DAR sa inyong pag-unlad bilang isang magsasaka po, Kagraryong James? Nakatulong po dahil po nabigyan po kami ng lupa. Opo. Na sarili ng taniman. Oo. Sinuportahan pa po kami. Inorganize po yung aming samahan. Doon po nagkaroon ng samahan. Opo. Binigyan kami ng mga inputs. Doon po kami nagsimula hanggang sa lumago ang samahan po namin at ngayon po ay naging isang cooperative na. Wow, maganda yan. Oo. Kasi yun nga, napag-alaman ko na member pala kayo ng Agrarian Reform Beneficiaries Organization. Yung siguro binabanggit mo kanina. Pwede bang maibahagi mo sa amin kung kailan kayo nagsimulang sumali at bakit po mahalaga ito sa inyo bilang isang ARB, Kagraryong James? Nagsimula pa po nung 2015. Oh, okay. Na-organize po. Tapos po, nagdating ang pandemic. Nag-umpisa po ulit 2017. Yeah. Tapos tuloy-tuloy na. Tuloy-tuloy na po hanggang sa ngayon. Wow, okay. Mahalaga ba na dapat nasa organisasyon at
dapat nandun kayo sa grupong yon? Mahalaga po. Oo. Dahil po, yung po ang organize po sa amin ng DAR Opo. at tinutulungan po kami. Wow, very good. Para isang po sa puntahan lang ano, pag may Sa tulong na pangunguna ibibigay po sa ni inyo. Ma'am Alice at sa kanyang mga kasamahan. Okay. Ano na po ang mga suporta ang naibigay po sa inyo bilang ng Arbo? Ano? Mari ba ninyong ibahagi kung kailan kayo nagsimula doon, Ka-Agraryong James? Doon pong 2022 yata. Toho, 22. Nabigyan Oo. po kami ng combine harvester ng DAR. Wow. Harvester? Po. Yung taga-ani? Umpo. Machine yun na umaani Machine, ng umpo. palay? Machine. Oo. Okay. Doon po, Oo. binigyan po kami. Maayos naman yung pag-ano namin, Mm. pag-alaga. Doon sa hanggang po ngayon, Mm. maayos pa po. Oo. Kumikita po yun. So, hindi na sumasakit ang likod mo? Hindi na po, napadali na po yung pag-ani ng palay. Madali na po yung Madali pag-ani ng talaga palay. yan, yung harvester Kaya na yan. malaki talaga pong naitulong sa amin ng DAR. Yes, very good. Okay, sa ngayon po, Sa amin. ano po ang mensahe ninyo para sa kapwa ninyo magsasaka, Ka-Agraryong James? Lalo na po sa mga kabataan na nais po ding pasukin ang larangan ng pagsasaka. Yung pong mga kabataan at saka yung katulad kong magsasaka, ay habang kaya pa nilang sumaka, ay magsaka pa sila at para ma-exercise pa yung katawan nila. Yeah. Oo nga. Tama. Ikaw nga. Ilan pong edad ninyo? 58 po. 58, parang 40 anyos ka lang eh. Sa araw-araw na exercise. Diba sa farmland? Po, sa farm. Exercise yan. Maganda pong exercise Araw-araw yan. pinapawisan. Oo. Tama po yan. Okay. Sa At ngayon... doon po naman sa mga kabataan, ngayon po ay magsaka sila. Yeah. Opo. Dahil po yan marangal na hanap buhay. At saka ngayon ay may tumutulong po ang DAR. Yes. Okay. Saka ang pagsasaka po ngayon ay madali na. At Yeah. may mga machinery na. Hindi katulad po nung inabot kong umpisa. Oo. Ay talaga pong mano-mano. Opo. Karabaw ang katulong, araro. Mahirap po nun. Malayong paglalakbay po. Biruin mo po, 40 anyos na pagsasaka. Opo. Hanggang po, ngayon po madali na ang pagsasaka. Yeah. At tingin Yeah. sana po. Opo. Okay. Ka-Agraryong Maganda na po James, baka po may gusto kang pasalamatan, ano? Pwede ba na may paabot ba ng mensahe sa ating mga nakikinig ngayon, sa mga kababayan natin, dito po sa ating programang Kape, Asin Baretang Agraryo? Go ahead po. Ang gusto ko pong pasalamatan ay si Presidente Bongbong Marcos at si Secretary Conrado Estrella dahil po binigyan na po niya kami na malibre ang lupa na nasa amin na po ang titulo. Opo. Saka hindi na kami magbabayad sa land bank. Kaya po kami lubos na nagpapasalamat. Pati po ang pamilya ko at yung mga kapwa kong magsasaka ay pasalamatan po natin ang si Presidente Bongbong dahil po sa programang suporta sa atin. Yes. Pati po ang DAR Yeah. sa pangunguna po doon ni Ma'am Alice at sa buong Pilipinas po. Yeah. Sa DAR po. Yes. Maraming salamat po, Ka-Agraryong James, mga kaibigan, Jaime Pada Jr. Balikan salamat natin din si po. Ka-Agraryong Alice Almasin. Ka-Agraryong Alice, mensahe po sa mga nakikinig. Ay, Go ahead po. salamat po, Ka-Agraryo Henry. At nabigyan po kami ng opportunity na ma-share namin po sa mga nakikinig at hindi lang po sa amin sa Camarines Norte at sa buong Kabikulan. Opo. Unang pasasalamat po, of course, sa aming Regional Director, sa aming Provincial Agrarian Reform Program Officer 2, and then sa ating pong minamahal na Pangulo, Yes, PBBM, yes. at sa ating pong magiting na secretary, ang ating kalihim na si Conrado Estrella III. And of course, patuloy pa rin po tayo sa ating mga ARBs na tulad po ni Kuya Jaime. Sana maging inspirasyon po yung na-share sa atin at mahalin po natin ang lupang na ibigay po sa atin. Yes. Sulong Agraryo. Sulong agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong agraryo, para sa bagong
Alright, mga kaibigan, ninyo pong napakinggan ang Kape, Asin, Baretang Agraryo. Abangan po, Giraray, sa masunod na episode, mga tugang kasatuyang programa. Ang programang ini sa masunod, Giraray, next month, next month. Sunod pong episode, kasatuya, tabing programa. Hatod po ini sa indo, mga tugang, kan Department of Agrarian Reform Region 5, asin po kang proyektong Split. Ako po si Henry Maceda. Salamat po kasi nung pagantabay sa Kape, Asin, Baretang Agraryo. Sulong Agraryo. Sa inyong dadang at naging kaniripunan ang mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lihitimong serbisyo publiko. Iniyan, Kape, Asin, Baretang Agraryo. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta. Ubo ng anak?